Hi guys! I'm Ace and welcome back to my channel. For today's video, ang tuturo ko sa inyo ay ang isa sa pinakamadali na makeup illusion, ang crack makeup illusion. Kaya siya nasabing pinakamadali dahil ang kailangan lang natin ay black and white face paint and brushes. So, kung gusto niyo matuto, just keep on watching guys. Okay, ang first step natin ay kailangan lang natin gumawa ng linya dito sa middle, simula dito sa ating noo. Gagawa tayo ng outline na para siyang nag-crack. Papunta dito sa may pisngi natin. Ito yung magiging pinaka main line natin o yung pinaka center line, kaya okay lang na medyo kapalan natin siya para kitang kita ang ating crack illusion. Then, dito sa may labi natin, wala. Then next is, kailangan din natin maglagay dito at medyo kakapalan natin at magagamit natin ito mamaya para sa ating 3D effect makeup crack illusion. Ayan. Then, lagi nating sasagad sa hair para hindi masyadong obvious yung ating paint. Then, next is lalagyan din natin tong part na to. Medyo kakapalan din natin siya. Pati dito. Then, idudugtong lang natin tong line na to. And of course, dito sa leeg. And then, next is magdi-details naman tayo. At ang kakailanganin natin ay maliit na brush. At gagawa lamang tayo ng maliliit lang na linya.
para mas kitang-kita ang ating crack effect. Dito, guys, pag gagawa tayo ng mga illusion, dapat talaga hindi tayo nagmamadali. Dapat meron tayong time. Para mas mapaganda yung ating art o yung ginagawa natin. The next is maglalagay din tayo ng mga linya dito sa baba, pagapang sa ating balikat. Yan. Then next is lalagyan lang natin siya o susugsugin lang natin siya ng puting linya. Hindi natin kailangan lagyan parehong side. Pipili lang tayo ng side na gusto nating lagyan. Ayan. Ayan. Then next is kukuha lang tayo ng brown paper tapos isusukat natin siya dito sa makakapal na nilagay natin na black paint for the 3D effect. Ididikit lang natin siya dito and make sure nakita pa rin yung ating black paint para maganda ang ating 3D effect. Ang gagamitin ko ay pandikit ng pulse ay na kulay black. Guys, wag natin lalagyan lahat ng pandikit. Yung parteng unahan lang dapat. Ikalat lang natin. The next is lagyan lang natin siya ng foundation para medyo mabulo siya sa ating skin tone. Then lagyan lang natin siya ng mga crack line and white line. At para mas mukhang basag talaga ang ating test, medyo itatabingi ko yung lipstick natin dito sa kabilang side. At dito naman sa bababa ay ilalampas ko sa labi natin yung lipstick. Sa upper lips ay konti lang. Ayan, then dugay na natin ang ating hair. At kailangan natin itago ang ating tenga.
Natapos ko na ang ating crack makeup tutorial. Kung nakakuha kayo ng tip at nagustuhan nyo ang video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. At i-hit nyo na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko. For question and request, just comment down below. Siguradong magre-reply po ako once na mabasa ko ang mga comment nyo. See you guys sa aking next video.